Kabanata 55 Ang Kapanganyayaan Sa kakanan ng bahay ni Kapitan Tiago ay nagsisi hapon ito, si Linares at ang tiya Isabel. Kaya't mula sa bulwagan ay narinig ang tunog ng mga pinggan at kubiertos. Sinabi ni Maria Clara na wala siyang ganang kumain at sa gayoy umupo sa piling ng piano na katabi ni Sinang. Ito'y bumubulong sa kanya ng mga mahihiwagang salita. Samantalang si Pare Salvi ay balisang nagyayaot dito sa bulwagan. Hindi totoong si Maria Clara ay walang ganang kumain. Hindi nga, nagdahilan siya. Pagkat hinihintay ang pagdating ng isang tao at sinasamantala ang mga sandaling yaon na ang kanyang argos ay di kaharap. Ito ang oras ng paghapon ni Linares. Nakikita mo ang multong iyan ay lalagi rito hanggang ikawalo. Ang ibinulong ni Sinang nakasabay ang pagtuturo sa kura. Siya'y darating sa ganap na ikawalo. Tinignan may halong gulat ni Maria Clara ang kausap na kaibigang dalaga. Ilang saglit pa at tinugtog na ang ikawalo ng orasang pambahay. Pinangilabutan, pinangilabutan si pare Salvi at nupo sa isang sulok. Tumarating na siya. Ani sinang at sabay na kinurot niya si Maria Clara. Narinig mo ba siya? Tinugtog noon ng kampana sa simbahan ang ikawalo ng gabi at ang lahat ay nagtindigan upang magdasal patatapos pa lamang ng pagdarasal ng pumasok si Ibarra. Nakaluksa siya di lamang sa kasuutan kundi sa malungkot din niyang mukha. Pagkakita sa kanyan ni Maria Clara, ay napatindig ito at humakbang ng ilang hakbang palapit sa bagong dating. Waring ibig magtanong ang dalaga sa binata kung ano ang nangyayari dito. Ngunit nang sandaling niya oy mga putok ng baril ang narinig napahinto si Ibarra. Tumingin-tingin sa mga kaharap na umid at di nakapagsalita. Ang kura ay nagkubli sa likod ng isang haligi. Mga bagong putok ang narinig na naman sa may kumbento, kasunod ng mga sigawan at takbuhan. Si Kapitan Tiago, Pia Isabel at Linares ay biglang nagsipasok sa bulwagan at sumisigaw ng Tulisan! Tulisan! Napaluhod ang tiya Isabel. Umiiyak at nagdarasal ng Kiri Eleison. Si Kapitan Tiago na namumutla at nanginginig ay may tangang isang tinidor na may tuhog na atay ng manok. Si Linares na puno ang bibig ay may tangan namang isang kutsara at si Nasinang at Maria Clara ay nagkakayakap. Ang tanging walang kakilos-kilos na wari larawang bato ay si Ibarra na ang kaputla ay di pangkaraniwan. Ang mga sigawat at kalabugan ay patuloy at ang mga bintana sa bahay-bahay ay ipinipinid ng biglaan. Nakarinig ng mga silbato at manakanakang puruktok ng baril. Unti-unting nanunumbalik ang pananahimik. Narinig ang tinig ng alperes na patakbong sumisigaw Padre Cura, Padre Salvi, manaog kayo. Miserere. Ang Alperes ay humingi ng kumpesyon. Ang sigaw ng tita Isabel. Nasugatan ba ang, Pel ang Alperes? Ang tanong ni Linares. Ah. Padre Cura, manaog kayo. Wala nang dapat ikatakot pa. Ang patuloy na sigaw ng Alperes. Ang namumutlang si pare Salvi sa huli ay napilitan din na lumabas sa kanyang pinangungulblihan at nanaog ng bahay. Pinatay ng mga tulisan ng Alperes! Maria Sinang, tuloy kayo sa palilid, sa silid. Ang paiyak na sigaw ng Tia Isabel. Ipinit ninyo mabuti ang pinto. Kiri raison. Si Ibarra man ay nanaog din ng bahay at di pinansin ang sabi ng tiya Isabel. Huwag kang manaog di at di ka pa nakapangungumpisal. Huwag kang manaog. Ang butihing matanda ay naging matalik na kaibigan ng ina ni Ibarra. Ngunit nanaog din ito. Waring ang lahat ay umiikit sa piling niya at tila siya'y di tumutuntong sa lupa. Kinukuliglig ang kanyang mga tainga di makahakbang ng wasto ang mabibigat niyang paa. Sa kanyang paningin ay naghahali-halili ang daloy ng dugo, liwanag at dilim. Bagamat ang buwan ay maliwanag na maliwanag noon sa langit, ay nagkakantisisod ang binata sa mga bato at kahoy sa lansangang tahimik at walang tao. Sa malapit na kwartel ay nakita niya ang mga sibil na nangakabaril at nakakabitan ito ng mga bayoneta. Maiingay silang nagsasalitaan, kaya siya'y nakaraang di nila napuna. Sa tribunal ay may naririnig na mga kalabog, sigawan, daingan, pagtutungayawan, malakas ang tinig ng alperes na siyang nangang nangingibabaw sa lahat. Sa pangaw, posa sa mga kamay, dalawang putok sa kumilos, sa rehento, maglagay kayo ng mga bantay. Huwag kayong matutulog, kapitan. Tinulinan ang lakad ni Ibarra na patungo sa kanyang bahay. Ang kanyang mga utusan ay balisang nagsisipaghintay sa kanya. Siyahanin niyo ang pinakambuting kabayo at kayo yung nagsitulog na. Ang utos sa kanila ng binata. Nasok siya sa kanyang gabinete at nagmamadaling naghanda ng isang maleta. Binuksan ang isang kahang bakal kinuha ang lahat ng salaping naroon at isinilid sa supot. Tinipon ang kanyang mga hiyas, ibinaba ang isang larawan ni Maria Clara at matapos makapagsakbat ng isang balaraw at dalawang revolver ay nagtungo sa lagyan ng mga kasangkapan. Nang sandaling yaoy, tatlong malalakas na tuktok sa pinto ang narinig. Sino iyan? Ang itinanong ni Ibarra sa malungkot na tinig. Buksan ninyo sa ngalan ng hari. Buksan ninyo agad at kung hindi, ibabaksak namin ang pinto. Ang makapangyarihang sagot ng isa sa wikang Kastila. Tumingin si Ibarra sa durungawan. Kumislap ang kanyang mga mata at ikinasa ang kanyang revolver. Ngunit noon, dit nagbago ang isipan. Bintiwan ang mga sandata at siya na rin ang nagbukas ng pinto. Nang sandaling naglalapitan ang kanyang mga bataan, tatlong sibil ang pumigil sa kanya noon din. Pahuli kayo sa ngalan ng hari! Anang sarhento, bakit? Sasabihin sa inyo sa kwartel, bawal sa amin ang magsalita ukol dito. Nag-isip sumandali ang binata at sa pag-aalala, marahil na matuklasan ng mga sibil ang kanyang paghahanda sa pagtakas ay kumuha ng isang sombrero at nagsabi, ako napa napailalim sa kapangyarihan ninyo. Inaakala kong ito'y malulutas sa sandaling oras lamang. Kung kayo'y na nangangakong di tatakas, hindi namin kayo gagapusin. Ang kaluwagang ito'y ipinahihintulot sa inyo ng alperes, ngunit kung kayo'y itatakas, sumunod si Ibarra at naiwang nangatitilihan ang kanyang mga utusan. Samantala, ano ang nangyari kay Elias? Nang siya umalis sa bahay ni Ibarra, ay tumatakbong parang nasisiraan ng bait na di malaman kung saan patutungo. Tinahak niya ang kaparangan. Dumating sa gubat na gulong-gulo ang isip. Iniiwasan niya ang kabayanan, nilalayuan ang liwanag. Ang buwan ay nakababagabag sa kanyang loob. Kaya't sa huli, nagsuot siya sa dilim ng kakahuyan. Tito'y naghinto at tumanaw siya sa gawing bayan at nakita niyang siya'y sinusundan ng mga napupuot na anino ng kanyang mga nuno. Nakikita niya sa bawat sanga ng kahoy ang nakapanghihilakbot na bulslong kinasisidlan ng dugo ang ulo ni Balat na kanyang amain. K kagaya ng salaysay ng kanyang ama. Parang natitisod niya sa bawat puno ng kahoy ang bangkay ng matandang nuno niyang babae waring sumusurot sa kanya sa gayong kadiliman ang umaalingasaw na kalansay ng kanyang sawimpalad palad na nunong lalaki at ang kalansay ang nunong matandang babae at ang dugo ang ulo ay sumisigaw sa kanya ng duwag, duwag. Nilisan ni Elias ang bundok. Tumakas at bumaba siya sa dagat na ang baybayi nilibot niyang balisa ang kalooban. Unit doon man sa dakong malayo, sa gitna ng tubig, na waring sa liwanag ng buhay, umiilan lang ang isang kimpal na ulap, ay nakikita niyang bumabangon ang isang anino. Napagsiyang ang aninong ito ay ang sakapatid niyang babae na ang dibdib ay dugoan, ang buhok ay lugay na ipinapaspas ng hangin. Si Elias ay napaluhod sa baybayin. Ikaw man, ang naibulong niyang kasabay ang pag-uunat ng mga bisig. Datapwa sa pagkakatingin walang alis sa ulap, tumindig siyang dahan-dahan, lumakad na patungo sa kalaliman ng dagat na tila may kung anong sinusundan. Huminto siya, nagdili-dili, inon niyang siyay na sa tubig. Ang laway tahimik noon at natatanaw pa niya ang mga ilaw sa ilang dampa ng mga mangingisda. Nagbalik siya sa baybayin at nagtungo sa bayan. Ngunit dahil sa ano, siya man ay di niya nalalaman. Waring ang kababayan, waring ang kabayanay walang tao. Lahat ng mga pinto ay nakapinid. Ang pinilakang sikat ng buwan ay nakapagdaragdag pa ng lungkot at kapanglawan. Sa pangambang baka makatagpo na ang mga sibil ay nagsuot siya sa mga looban at halamanan. Ipinagpatuloy ang kanyang paglakad at matapos luksuhin at lipatan ang mga bakod at pader, siya ay nakasapit ding hirap na hirap sa kabilang dulo ng kabayanan at nagtuloy sa bahay ni Ibarra. Nangasapin to noon ang mga bataan at kanilang pinag-uusapan at ikinahahapis ang pagkakahuli ng mga sibil sa kanilang Panginoon. Pagkaalam ni Elias sa nangyari, ay lumayo siya at kapag kuway palingid na nagbalik uli sa bahay, lumundag na patsampa sa bakod na bato, umakyat sa bintana at nagtuluyang pumasok sa gabinete. Dito ay nakasindi pa rin ang kandilang iniwan ni Elbara. Nakita ni Elias ang mga aklat at kasulatan natagpuan din ang mga sandata at ang mga supot na kinasisidlan ng salapi at mga hiyas. Binuo niya sa pag-iisip ang nangyari noon. At pagkakita sa maraming kasulatang maaaring makapanganyaya sa binata, ay minabuti niyang tipunin ihulog sa bintana at ibaon. Tumanaw siya sa halamanan at sa liwanag ng buhay, nakitang may dumarating na dalawang sibil at isang katulong. Kumikislap ang kanilang mga bayoneta at kapasete. Noon din, nagpasya siya. Nagbunton ng mga damit at papel sa gitna ng gabinete at ibinuhos sa ibabaw nito ang gas ng isang ilawan at sinindihan. Isinakbat na madalian ang mga sandata, nakita ang larawan ni Maria Clara. At natigilan siyang sumandali. Itinago ito sa isa sa mga supot at taglay ang lahat ng itong tumalon sa bintana. Noon di dumating ang mga sibil at nagpumilit na makapasok sa bahay. Bayaan ninyo kaming makapanhik upang kunin ang mga sakasulatan ng inyong Panginoon. Anang Direktor Silio, humingi po ba kayo ng pahintulot sa kanila? Kung wala ay di kayo makapanhik. Ang hadlang ng isang matanda. Ngunit Siya'y tinabig at kinulatan ng mga sibil at sila'y nagsipanhik. Isang makapal na usok ang namumuno na noon. Sa buong bahay at mahahabang alab ng apoy ang lumalabas sa bulwagan at tumidila na sa mga pinto at bintana. Sunog! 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 Ang sigawan ng tanan. Nagdaluhan ang lahat ng kasambahay upang makapagligtas ng anumang maaaring makuha pa. Ngunit ang apoy ay nakarating na sa maliit na laboratorio at dooy nagsiklaban at sumabog ang mga panangkap na takaw apoy. Nangapaurong ang mga sibil. Hinaharang sila ng apoy na nangaglalagablab at tumutupok sa bawat maabutan.